Ulahan pag-iwas oh. Pag-iwas. Naku, walang kong kinakagat eh. Saab ko na nga ba kinakagat? Alaka, laki. Laki ko. Dala-dalawa. Alaka, yun na naman pati. Katapon lang natin. Mukhang positive nga Kuya Lito. Good size pa ito. Yan na ba? Ay, Diyos ko. Yun, isang mapagpalang araw po ulit sa inyo mga toy. Welcome po sa aking YouTube channel mga toy, no? So yun, bali bagong spacing spot na naman ito mga toy. Ang pagbabalik ng Barangay Kupang, Muntinlupa City na fishing spot natin, no? At siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat ng silent viewers natin, mga solid supporters ko. Maraming salamat po. At siyempre grabe, Kuya Lito Arriaga, yun, mega love shoutout po. Maraming salamat Kuya sa pag-update pala dito sa may Barangay Kupang, Muntinlupa. Yung ano matoy, yung papasok dito matoy, nasa boundary lang to nga pala, Barangay Alabang tapos Barangay Kupang, nasa boundary lang siya. Makikita niyo yung arko doon, tapos pag galing yung Alabang, kakanan na kayo doon. So yun, gagamitin natin matoy. Walang iba kundi ang maiwaga nating taw-taw. So, try natin matoy, no, kung positive tong timbre sa atin ni Kuya Lito Arriaga. So yun, tayo mga toy, no? Para ma-update na naman mga kasama nating anglers. Ay, alaka, yun nga mga toy. Katapon lang mga toy. Mukhang positive nga Kuya Lito. Good size, pati magpo 4 fingers mga toy, no? Sabi kasi ni Kuya Lito mga toy ay medyo maganda na raw tong positive na yung spot nga dito sa may Barangay Kupang. Ito nga Kuya, mukhang positive nga Kuya. May tama na yun mga yung taw-taw ko na to, pero ito yung maganda rito sa mga ganitong spot. Yan, ganda. Kabiwas, positive nga kabiwas. Yung mga ibang anglers mga toy nandun sa may Wawa, Wonder Ilog. So para maiba naman tayo muna, no? Dito lang muna tayo. Mukhang kinagat agad mga toy. So ano pa lang yan, may 6:45 yung inagaan natin. Kasi para ma-update. Alaka. Ayun. Loko. Kuya Lito, tama nga Kuya. Yan, sugod na kayo mga toy. Alam na yan. Pag ganyan mga toy, arbis tayo diyan sigurado. Lulupitan ko mga toy yung paing ko dito para sigurado ito mga toy. Yan mga toy. Yan. Naku, hindi ko alam kung kinakagat eh. Sabi ko na nga ba kinakagat? Alaka, laki. Laki ko. Dala-dalawa. Grabe laki mga toy. Ano nga ba kinakagat na kanina eh. Grabe laki itong isa. 5 fingers kabiwas oh. Positive nga talaga. Diyos ko, kakatapon lang. Ito pa, isa pa oh. Ay ito maliit. Dito lang magsumbong. May ano pa naman yan mga tubig. Baka magsumbong sa mga kaibigan nila. Naku, painan ko pa mas malupit ito mga toy. Tara mga toy, samahan nyo ko mga toy. Yun, mega love shoutout sa lahat ng natin mga sinalian GC, no? Bruce Anglers. Yun, Kachoy Aris. Yan, Aris, tara, Kachoy Aris. Kachoy Rodolfo, yun, mga malapit yan dito mag-i-spot na to kasi lang yun, Las Piñas, Cavite, yun. Mga taga Calamba Anglers yung na-meet natin sa sa spot sa Wonder Ilog. So yun, ayan na naman. Liit lang ng dagat to. Sus Mariusik. Agoy, gaganda mga toy. Kalak mo natin mga toy. Napakalapad mga toy. Kukunin natin to. Lahat ng makukuha natin dito mga good size mga kukunin natin mga katoy. Kabiwas Tul Ervin. Nako si Tul Ervin. Di pwede nga pala si Tul Ervin dito. Lulubog dito. Mga kasi yun, malaking katawan mga tayo. Yan, pang heavy duty.
Ayan na naman, oh grabe. Kakatapon lang. Ah, yes, Mariusip. Ah, ayan na naman, oh. Ala ka. O yun, oh. Oh, go. Ala, go. Ay, very good size na to. Dadamihan natin huli ngayon mga di kasi marami tayong bibigyan ng ayuda. May shoutout nga pala sa mga taga Bicol, no? Ay mga di namamantik. Kung natatandaan nyo mga toy, dyan sa kabila na yung mga toy, yung mga taga Sukmod Anglers, no? Nung nag-il ninyo talaga last year, nakakuha tayo ng ano dyan mga toy, mga dalag, yung natuyuan na ano, water lily na yan. Ayan na naman, oh, sus. Nakaw. Umangin kasi kagad mga toy, 6:45 pa lang. Pinagaan ko mga toy kasi para ma-update talaga yung mga kasama natin na anglers, no? Kung anong oras yung kagatan, patanghali ba or maaga pa lang. So yun mga toy, positive, maaga pa lang bakbaka na. Nakakalagay ko lang. Pero nalulubog na itong ano pang mga toy. O yan na naman mga toy, close. Ala, di mo lamang kung kinakagat mo na. Alam na, wala nang ginit-ginit to. Kasi Delmar, kasi Michael, oh. Kasi Ronnie. Nako, pasensya nyo naman tayo. At tayo'y solo adventures lang muna kasi masiro man tayo sa ano, sa bagong update nitong Skupang ay walang masisisi kundi ako lang din. Ako rin hindi mapapagod. Yeah. Pagka mga ganitong mga team rematoy, at maaari ako lang muna mati kasi ay, uy, dito ka lang. Ayan na, kinakagat na mati. Uy, Jesus, naku, ikaw naman kasi galaw ka ng galaw. Ikaw yung papatungan ko eh. Naku naman si Indoy. Taw-taw talaga malupit dito mati. Naku, isang pain pa lang, pinatong mo na. Naku, pagka ito laging napapainan ko ng maayos tumatay, sigurado na laki makukuha ko dito. Ayan na mga toy, nawala na mga toy, ito malaki na naman. Ay, sus, pulahan kabiwas, oh. Sus, kinuko kabiwas. Ay, Bata TV, oh. Kumusta kasi Bata TV? Na-miss ka na namin kasi Bata, dami nag-message sa akin, nag-PPM kung ano ka na raw. Magmamimingwit ka pa rin daw. Laro po. Kita lang natin tulad. Yan na naman, oh. Grabe. Medyo alanganin mga tayo. 3.5. Grabe, gutom na gutom sila, oh. Ang dami nang inisda mga tayo. Maya ito. Titibugin na ito mga tayo. Kaya bilisan natin. Bago pa nila matibog ito, maka-harvest na tayo, no? Talaga naman, talaga. Ganda kasi taw-taw dito mga tayo pag ganitong mga pag ganitong ispat mga tayo. Yan naman. Ay, naku, di inabot. First time nyo na di ay pangalawa nang di inabot. Pagtanggol mo kuya mo, dali. Pagtanggol mo, bilis ito. Naku. Malaki ha. Huwag kang ano ng ano yan, di 4 fingers. Kuya Chun, Miguel Ab shout out. Ayan na naman Makati. Tinulag na, uy. Naka, 4 fingers to. 4 fingers to. Sabi ko na 4 fingers. Sabi ko sa'yo, pagtanggol mo yung ano, 4 fingers talaga Makati. Tanggol mo yung kuya mo. Maganda to rito Makati kasi masarap itong ibibigay natin sa kanila. Kasi ano to, talagang sulit, talagang masarap. Kasi nasa lawak tayo, nasa gitna tayo ng ano. Tumatay, isla-isla lang tumatay. Matatanaw nyo tumatay pagka pagpasok nyo sa ano. Nagtatanong nga pala kung may parking, no? Ayan. Ayan, ganyan natin mga tayo. Kung may parking mga tayo, mayroon po. Kaso di na pwedeng may pasok dyan mismo sa harapan nito. Dati na namin dyan mga tayo. Yan naman. Yan na naman. Grabe. Diyos, inuo talaga. Grabe lalaki. Dati dyan lang yan mga tayo. Grabe lalaki mga tayo.
Kuya Prince Sabarlan. Hindi ka naman. Dati mga rin dyan, Kuya Prince Sabarlan. Ang ingay natin dire-diretso. Nangangat ng ano ko mga toy kamay. Huwag gano'n ako pagkaan. Yan na. Pag nagaan, only viewers. Grabe ano natin, papamagat dito. Pamagat ko siguro ito, nagulat ako sa timbre ng ating subscribers. Hindi ako makapaniwala na ganito mahuhuli ko. Ate, kuha muna kaya ako ng ano. Ang ganda, may instant eh. Ayan na naman oh. Grabe, kakalagay lang. Oh yan na. Ay nako, wala pa. Pag sumirit naman ito, sigurado may ano yun, may tama ano yun. At Kachay Wayne, mega love shoutout nga pala. Maraming salamat nga pala sa pinibigay mong bulati. At mamaya, ate, bibigyan kita kami. Ayan na naman. Grabe oh. Alaka. Asa, grabe, kakalagay lang mga ito oh. Sus, gaganda. Bibigyan kita kasi, bibigyan kita, promise. Ang alam ko lang kasi yung bahay mo sana sa Palar, no? At kay Piluto yun, may love shoutout. At kay Paring Perfect Sarmiento yun, may love shoutout. Aba family. Franklin Trasuna family yun, maraming salamat pare. Itong nakaraan pumunta ako ng Tarlac, pinairam ako ng motor, no? Napakabait ng ano yan mga kaibigan. Taga Mindanao yan mga tayo, nako. Sabi yung mga taga Mindanao matatapang, hindi naman. Mabait pati, yan na. Yan na naman, ay ito. Ay makakadali ko dito mga tayo ng mamaw mga tayo. Nako, si kuya kasi papunta na rito oh. Ano kaya gagawin niya? Ang pausa pa. Ay kahit sa tapon mga tayo, mapalayo. Ay naka, saan kaya pupuntahin si kuya? Huwag na muna dito kuya. Agoy, yari tayo ito. Lock ka. Mabilis tayo makakawila. Sige lang. Ngayon yung matay, napakababaw lang yung mga tayo. Pero pag dito mga tayo, malalim yan. Itong area natin, yung harapan natin. Nag-iisa lang yan mga tayo na malalim. Kasi may kangkungan at water lily yan. Kaya napakaraming dalag dito mga tayo. Hindi kalagyan nga pala sa mga Sukmon Anglers GC. Nako, si kuya talaga pupunta rito talaga. Nako, yan nilangoy niya na nga. Yan na naman oh, grabe oh. Grabe mga ito oh, bulahan. Nako, nilangoy niya na boss. Mukhang gagawa siya ng bahay mga dito. Hindi naman nangingitik na ito, dito ako. Ayan na naman, mga tayo, makakami talaga. Yung pa ito. Ay sus. Maliit mati, 3.7. Pipiliin ko dito mati para marami mauwi natin malalaki. Ayan naman. Ay naku, wala na palang pay. I don't know. Yan na naman mga tayo. Yan na naman. Binuwong pa na naman. Malat, inakbo na. Naku, naku. Lala na naman oh. Ay sus. Magpigis na lang kaya pawiwas. Iyaw ko mga tayo. Gusto ko mag-harvest tayo, mag-iiti tayo. Gusto ko kaliwat kanan. Wala nang edit talaga to. Diyos ko talaga. Yung
talaga, Lord, for this fishing spot today in again. Yan na naman. Yan na naman. Ulo ko. Sus, ang bibilis mga ito. Pagka di ko talaga naagapan ito mga ito. Delikado itong ano ko dito mga ito. Mukhang di ako aabot ng alas 10 dito mga ito. Mukhang uuwi ako ng mga ito. Actually, ano, i-vlog mo yun, Coach A. Ito maganda mga ito na ano, pino-content. At siyempre, pasensya nyo na ako lang muna ngayon, no? Kasi ayaw ko napapagod kayo. Bagong spot update ng mga subscribers natin. Ako maasahan dyan mga ito. Kahit saan pa yan mga ito. Basta mayroong ganito. Grabe, sus Marius, paano ba ito? Malapis pan ito. Ako. Ako mga ito. Saan ko binibigay, saan ko dinadala yung mga nahuli ko, no? Pinangibigay ko yan mga ito eh. Sus, kumukuha lang ako ng tamang-tama lang pang ano namin, pero yung mag-i-stack ako, anak ko. Wala naman ako paglalagyan nito mga ito eh. Hindi naman tayo mayaman na sus, mayroong chiller. Sa kapitbahay ko lang mga ito eh. Tsaka sa ano, halimbawa magkasama tayo mga ito eh, no? Magka fishing banding tayo, no? Sa spot pa lang binibigay ko na yan. Sinishare ko na yung ating ano, blessing. Kaya lang nakukurnian ako matoy, ano, yung mga iba talaga di ko na binibidyo. Nakukurnian ako matoy na binibidyo kung nagbibigay ako. Ay, kung ano lang, minsan kasi kailangan natin i-video. Ayan, sinasama ko na lang. Kayang di maganda yung video natin, isasama ko na lang para. Pero hanggat maaari matoy, di ko na sinasama. Yan na naman. Yan na naman, oh. Oh, grabe. Parehas talaga. Bilisan ko ito mga ito. Grabe. Lalaki talaga. Ang gagawin niyo yan, boss? Ang bakod. Dami palang nakatali. Mga nakatali. Ang babaw na dyan, boss. Pahinga muna tayo mga tayo, no? Para dumami pa ulit. Dami, boss, hindi lang. Malaki-laki ng pansay yan. Lord, dumami naman po sana ulit, Lord. Tara. Hindi na matay. Iyan. Meron na akong ano matayo. Nakapag ano tayo ng ano. Kakataong magkakat na ulit kayo. Aiksi na itong isang pamiwas ko. Iyan na naman matayo. Wala naman. Bumalik na ulit mga tayo. Ayun, oh. Babalik pa rin yan mga. Sana andyan pa rin malalang. Sayang, dadawig na sana yung malalapat. Nararamdaman ko na matilalapat. Kailangan pinagpapala tayo. Matay. Lord, malapitin niyo po ulit. Nakatalaga po na mahuli ko. Lord. Magugulat yun sila nanay dun sa Guadalupe. Yan na naman. Ay, Diyos ko, malaki. Ay, sus, wala.
Wala rin sayang mga to eh. Tumama pa kasi dyan eh. Napasama pa pala itong nilagay natin na ano. Sandala. Ay naku sayang. Dito natin itong lalagyan para di makasagabal. Sayang. Dawi ulit. Ayaw yung magsidawi ana. Yeah. Ganda ng lubog dun. Kunti lang siya oh. Tapos meron naman nagkaganon-ganon lang mga to eh. Tapos meron na pala katulad ito. Grabe na reverse. Grabe ang laki. Grabe na reverse na ginanong. Grabe ang dilaw yung ano mga to. Yan na naman mga to. Alaka, ang laki. Sus Mariusip, nagpapain pa lang. Wala na video ba? Mukhang di yata nag-play ah. Saan nag-play mga to? Ay mukhang nag-play siya. Alaka, nasaan na sila? Tiga. Oh, latay. Yun, alaka. Ito, malaki to. Grabe, laki. Ito pa. May sas. Biglang hinatak eh. Grabe, laki mga to. Kukunin ko ito mga to. Kinukuha mga to eh. Yung mga Gloria na malaki. So, ayan, katatin mo ulit. Lapla na yun dapat ha. Lapla please. Lapla. Nagbago ata yung ano natin. Ayan na. Ito na, lapla na to. Lapla na to. Alaka. O yun, murid pa. Gandang size o to. Ayan na naman sila. Kuya dito, super thank you talaga kuya dito. Uy, naku, mukhang makakawala pa. Ang dami na uli mga katoy. Kuhain ko na nga yung tomate. Ang dami ko na uli mga katoy. Yan na naman, grabe, di pa nga ako nakakapain. Yan. Sunod na naman. Naku, talaga. Super thanks talaga Lord. Yan mati, last na bulas tayo. Grabe mati, itong huli natin. Nakakatuwa. At muli mati, maraming salamat kay Kuya Lito Arriaga sa nagbigay sa atin ng impormasyon. No? At sa fishing spot po natin, Barangay Kupang. Yan, Muntinlupa City. Yan, boundary ng Alabang mga toy, no? Grabe, ang lapit ang spot natin. Mainit. Grabe, talaga tong fishing spot natin. So, napakaganda mga toy. At napakaraming kagat mga toy, maaga. Ang kagat natin dito napakaraming kagat, maaga. So, siguro mga kasi dumating tayo kanina 6:45 eh. So siguro mga ang kagat siguro dito pagputok agad ng araw.
Mga ano siguro, mga lasinggo, ganyan. Yan na naman mga tayo. Bakit kakalagay na? Oh, yun na pa. So yun mga tayo, no? Maraming salamat. At naway na-update ko po kayo sa panibagong fishing adventures natin sa fishing spot natin, no? Ito yung huli natin mga tayo. Grabe. Yun o. Grabe ang bilis ng kagat mga tayo. Puno na kagad oh. Mga tayo. Mga tayo, grabe talas yan mga tayo. Nakakatang karuyo lang. Yan mga tayo. Ayan. Thank you Lord. Dami yan mga tayo. Yan, bibigyan natin yung mga taga Barangay Guadalupe Nuevo na. Yung mga ano doon, mga nakakilala natin kagabi na mga nagtitinda ng short at ano at yung Ricardo. So sana balitan tayo ng ano Ricardo, mas maganda. Merong sibuyas ba mga ganun mga tayo. Napakaganda mga tayo. Napakagandang fishing spot. Yan, ginamitan ko lang mga tayo ng taw-taw. Ayan naman oh. Ay. Grabe, napakagandang spot ito. Kagatin mo, hindi, kagatin pa. Yung malapad. Papakitaan natin sila dito. Update natin sila dito. Bisan mo. Ayan nyo ha. Ayan mga tayo, nakita ko sa inyo mga tayo fishing spot natin. Ayan mga tayo. Ayan, mga tayo. Diyan tayo dumaan mga tayo doon sa may kangkong. Napakaraming isda mga tayo, sabi ko sa iyo. Mga tayo, takbuhan sila oh. Kaya napakaraming ibon. Dito napakaraming ibon sa kabila. So yan, muli mga tay. Doon kayo baba mga tay. Pupunta tayo dito sa may kangkungan ni tatay. Bisaya yung may-ari niya na mapait. Sasalakad kayo dito, papunta dito. Dahil malapit na ito mga tay. Mga ano na ito mga tay, mga siguro mga 2 linggo meron tayo dito pagkampingan no. Pagpiknikan ba? So yan, thank you so much mga tayo. Yan na naman, kinagat-tatak lang. Ay, yan na naman oh. Alaka. Oh, sabi ko sa inyo mga tayo, yung paisa. Yan na naman. Diba mga tayo, napakagandang spot mga tayo. Outro na tayo. Yan pa, nagsabit pa ng ano. Uy, nagsabit pa ng panyo. Yan ba? Mga tayo, grabe, ang ganda ng size yan mga tayo. Diba? Yan, maraming salamat kay Kuya Lito Arriaga talaga. Kuya, maraming salamat. You're the best talaga. Thank you Lord. Sobra talaga. Gugustuhin ko mga tayo. Wala na raw paglalagyan. Grabe talaga oh. Thank you Lord, maraming salamat mga toy sa nag-tune in po sa ating fishing adventures, sa mga nag-comment po at nag-share. Yun. Thank you mga toy. Sana susunod na adventures magkita-kita tayo rito no. Mga kasama ko sa GC. Yan mga friend ko. Thank you mga toy at sa mga malapit dito anglers. May Kupang, yan Las Piñas. Yan, maraming salamat. Bye-bye. Thank you Lord. Thank you mga toy. Bye-bye.